Good morning! Ngayon ay magluluto tayo ng breakfast. Ang breakfast natin ngayon ay napakasimple lang, kasing simple ko lang. Ayun! So, meron tayong flour tortilla, red bell peppers, gagamit din ako ng ham, sliced ham, cheese, 2 cheese, okay? Dilaw at puti, mozzarella at cheddar cheese. Okay? At siyempre, mayroon din tayong isang brown egg. Kakailanganin ko rin yan. Meow! So ngayon, uumpisahan ko na. Hey, that's pretty good. Ito na guys, tapos na ang ating breakfast. Gusto nyo makita, di ba? Oh, yan. So, yan oh. Nag-melt yung cheese. Very colorful. Wow! See? Sarap oh, lumalabas na yung cheese. Okay. Kita.
Cheesy. You see that? Napakasarap na breakfast at napakadaling i-prepare. 3 to 5 minutes, may breakfast na kayo. Saan pa kayo? So guys, maraming salamat sa pagsalo nyo sa akin sa aking napakasarap na almusal. Siyempre, meron na rin akong water dito na may lemon. So bye-bye! Itutuloy ko ng kakain. Gutom na ako. Bye!